Saan ba yung bundok? Dito ba tayo? Dito. Dito. Ito yung background. Ang sarap mag-ano dito, no? Sarap mag-ano. Ano-ano? Sabay yung mga hinahanap mo kapon. Gusto ko na yan, no? Pakausap na. Sinara nila yung daan dito. Sarado daw daan dito. Takbuhin plus. Ito, may little view deck dito. Ay! Wala na. Oo. Maalangan ako tapos mamaya mandyan ako. View deck, oh. Puro solar pa rin. Puro solar pa rin. Meron ba to? Wala. Palibel lang yan. Dito. May ilaw. Ilaw ba yan? And 3, 2, 1. By Prada. By Prada? Bye, Brad! Nandiyan. Sige po, ingat! Sila na mag-manage nun. May ano eh. Late! Alright guys, dito tayo sa peak ng Paldingan. Sulit yung akyat dito. Ganda. Pagpipili na sabi. Sulit. Let's go home! Ayan. Baka yan talaga si Inchon. Ginagabayan na tayo. Ang solar, inilaw. Ano ang nag-reflect? Oops! Yung malalakas loob ng mga yan. Let's be careful. Sabi na eh. Yes, kalsada na. Diretso tayo. Oo. Kalsada na! Fireworks nga. Dito na may sa baba. Kalsada na. Pala ako ng Jesus. Summit ko, ano, sinabi mo, summit ko. May binigay siya sa akin, send ko sa'yo, update.